Bukas maganda. Iba na yan. Ay, sabi sa... Asing kayo tayo. Pero maganda. Isa yun, 20. Ako mag-sabon. No, no, ano yan? Scramble. Scramble pa, taro, kale. Ayan sa baba. Ang ipo dyan, ako sa liman. Iba na. Iba na. Pinsay. Dahil mo din ka pambayad na. 20, marunong. Ipo ba ka? Ay, patay! Sa tray. Bago ninalo, power na ako ako. Maura, ganun mas makusog ka sa ano. Gago mo sa digital mo ako. Pag ano kung narigit pa, tanyo ko. Pag narigit pa, hindi ka matiyan diyan, parang dito sa ako. Yan, ayun mo ba na? Nine, sarap ang scramble. Dito. Iya. No, no, dahil man dahil. Wala ko man lang.
Fuck. Uy, talaga natin. Uy, stamina! Uy, ano ito? Dali ka yan! Oh! Uy, Tulo? Tulo na ba? Wala? Try. Hanggang talaga sa mga isla. Lobo? Siguro yun? Bugi man ako, kada marilit ako. Ikaw mo sa tulak mo sa tapos. Ito. Nagbibawa sa'yo kung kaya po. Maura kung ano sa'yo, ito ko lang ng bawa. Nasa ano, sa college mo, sa fighting style mo. Ay, bawas ako. Kada marilit. Kasi willing na ang buhay ko, pangaso mo. Sino mo yung kasi ka ba ng view mo? Kaya naging na tao. Hindi ka pangaso. Dalawang buwan na lang, ano, alayan mo. Bilis mo to. So! Pilapino. Pero, luma, alis na, no? Ayun, may tadak kayo. So, Dapat na ito. Init. Tumbado. Init swash. Bakit ito? Nag-refresh baga sa'yo, Dawid. Nakikig sa nagkakawag. Tamara ko pala pagkikikirihan. Nararapat ko na eh. Na-counter sa'yo. Nag-reflect baga sa'yo, damage. buhay na yun. Inawigyan naman yung ikaw sa labo. Buhay na yun. Sinaya ko sa tiyan mo, magandang sana. Kinantar sa'yo.
Ay, nalagi ako doon na ayun. Kasi nag-reflect sa down sa mo. Hindi, wait back. Oh! Oh, shit. Daw ka na yung Nalagi pa ng pakiwa. payo na ko. Kaya nakakala. Nag-reflect sa down siya yung... Naging ganas. Ganit pa mo. Kung nag-aarbang kayo, mga naarbang, mawala ko sa mga buhay ko. Kaya sarang Ano na? Muna ang kayo style sa tanong. Reflect sa down siya nga yun. Limit ko sana. At parang natangay ko. Like, hindi ko ano, Makunto ko lang mabawas na sa tingnan natin. Sabi na, ano lang yung sundo? Bakit ako na... Ako, Hello? Alago po nga. Yun mga niyo, yun, hiling mo ka mo. Yun, nagkaso ano. Sumuro mo siya, yung nagkaroon ka na, wala ba? Oo, yan o, yan o. May kamot, dadama dyan, may kamot. Sabi ko, sikat na mo sa likod. Wala po. Ito pa, ito pa dyan. Nakalagay ka ng 53. 38 ako. Uy, sis! Oh, no. Soy, yo. Ay, sana! Sana! Hindi na nagkakawa pa pang maramas ka na hindi natin. Kung mag-offer, may ang gamit yan ang gamit ang tubo ko pero Pero ano mas ko ganyan yung ano, yung shadow stick ba din ako tapos yung pagpapakabot sa mga Napalabang kira, yung manta ka, magmana ako. bubo! Pag-ayos ka na! Di na alam. Di na alam malabang. Ito nga po, na pa. tabagan mo na. Na, Sabi na ako, tabagan na. Ay, yun, makastas mo tayo. Yun, makastas mo sila ba? Punta ka na rin, ang triple 50 nga. Yun, Batak speed ang aman. ba't yun na naman yung... Talak pa. Kung ano na hayo. Pinapit na lang. Ayun pa. Kung ano ito? Doon ko taga po ay lugar na ay parang Ano yung talaga?
Alubyo na yun. Ano ni ko na, oh. Kada na. Like it. Bulag ka na yun. Like it mo. Ano ito? Dito ko yun. Pinataan. Jipir, ano yun? Banin pa. So, ano ito nagatigaan na? Masih kada. Ines, Crambol. Diba? Ines. Crambol. Duwang asin ko. Ha? Duwang asin ko. Ano na? Ito nga. Ito ba? Putang. Ito po rin. Ngari ko ito. Bate. So, electric one. Ulit cleaner. Now, ito muna. Nagkasari ko. Pulutan niya. Pulutan niya. Ano pa din? Ulit ko ulo. Masakali ka naman, ah. Ay, active ba din natin loob? Bakit kami hindi mo naman? Anong gagawin? Wow, legit.
Ano? Ito? Dito yung binalo? Dalam pa. Di ko alam. Iyo. Makala dito ito. Makala dito. Kasi, ang lalo. Ako si Kakalit mo. Sabi dyan? Ako, nabakalit. Ay, kaya kasi gano'n na iya. Para na yung mga ito. Pero, di mo ba yung ito? Pero, wala ka man sa may ito. Sumabay ba yun? Ha? Ayun. Sabi niya, ayaw. Nagulo na naman. Ay, sige-sige, no? Sige, sige. Opo, naganap na yan. Opo. Opo. Wala. No, yung funny. Ah. Kita ko naman ang buhay. Mabay, lagi mo kaya rin bagong kulungan eh. Naman, kulungan dyan mo. Lalaro. Iba ba? Tapos ka na pero. Kung may mga minsan, mga oras na ang tingin pa. Nagdaw ka.
Ito po, isang bata. Wala na. Hello? Nabuo na group na Yun na, sabi ko na. Meron yan na. Hindi na siya nag-video. Ano wala ko sa video. Wala ba dyan?
may scramble ba siya? Ayan, ito, wala. Habol. Asito. Yes, scramble, sarap, sugot. Oh, kaya. Ano na? Ah, shit. Ah, bakit? Hello? Okay.
Sana. Kaya na. Sino po? Hindi ba siya? Boy, boy. Ganun lang ako. Yun lang. Sino ka rin mag-yun? Yung. Nakatutog tayo. Nakatutog tayo. Balik-balik na nga. Oh, shit. Sheesh! Gadan! Gadan no, Ano gadan. ko na nga ba? Dahil mo. Korea, mga Isa lang ba? Di ka pa? Right. Hindi ako makalit mo. Saan tayo nga chocolate? Araw lang, dito mo pa. Dito mo pa. Araw ka na pag-tawag. Gito. Uy, nagulit. Tinapa pa. Lalagyan na. Saan? Abin na sabi. Hindi mo ko sa tawag lang sa mga kaya-kaya. Bigat kung ayos na. Stop. Patay ko.
Ah, lugi! Ay, Elvis! Tama na, sabi na nga. Di ba mga na wizard? O ka man ano? Ano na yung ano mo? Mga doktor. Pero tawa na ako na ito. Kaya na naman na yun mo. Kita rin ako ako. Pintan. Ano na ako sa pintan? Ay, dati ko, hindi ko may aso. Ito na wala. Meron ba siya na? Kaya bigyan po kiti. Utang yun na. Ito naman ang Roblox na. Oo. Kaya ang ano na wala sa po. Kaya ito na lang. Ano na wala sa po. Ano? Pero hindi. Hindi ka takot. Ano, saan? Kaya, hindi ka na wala. Ano? Wala na, tambay pa na rumah sa mga kalmado. Ano wala dito ba? Sure. Hindi tayo naman.
Kalun, balisan. Balisan. Ang kumakalan. Ayun, chicken. Mura bang transport ko ng lang para pagkikat ko. Magbibig mo ako. Rabon. Makalit ka pa tayo. Iyan po. Iyan po. Bawa na ako pag-uwi. Kailangan niya ako pa. Kasi ano na ba? Ano ba yung ako mag-spilling? Yan. Nakatigyakan nila ko yung o ano ka na po?
Play. Tapos ako yung ano, yun. Oh, nagpagay ko. Oh, dito na stop. Uy, shit. Di nag-touch ka sa Macau. May stock ko. May blue. May gano'n na kasi.
Ay, ito pa ba yan? Hindi ako unang company. Scramble. Lasing ko. Nene, scramble. Magulat kung mag-scramble pag na ko kumain. Nene. Kailan ko kanina. Nene. Ito. Hindi yung Many hours. Before. Hindi, may control. Yan, control. Hindi mo lang pala. Hindi mo lang pala yung space. Wala control. Control. Wala yun. Meron na ako.
Okay lang yun. Wala lang po yung sa kanya ko na. Ha? Okay. Salamat ako eh. Hindi ako lang. Dito na, nakatamaw na kaya. Pinalagaan ng sige. Iya. Ayan. Igani mo ito na mga pinangan. Okay lang na ito na. Okay lang ito na. Sarap pa. Pagpulos lang tayo makakawat. Ayun ba? Gusto mo na libre lang. Ito ba? Papaganon na lang pala ko.
Rambut, sarap pa rin ito na. Rambut. Ay, sarap pala. Sarap pala. Gulay. Ano grade mo na? Wow! May nahawaan ako sa road. May nahawaan ako sa road. Sarap pa siya. Hindi na, may scramble pa. Sarap. Iya, tunaw. Tunaw na. Tunaw na. Tunaw
Day na. Pero ako nagkabit eh. Ay, naman, tanaw na. Bubble. Wapol sa namin eh. Pero mo ako sa ano. Sarap na. Nasa diba siya? Wapol. Kilo. Dako na itong pala. Dawala tubig. Uli na ka na sa lao. Pinutugot na tapos tutuloy mo na sa lahat. Ngayon ba tubig? Parang para suwa mo kay ko. Bye. Wala. Kaya yung may
si Gilbert. Tulog. Grabe.
Bakit may bakasan na? Para rin sa atin. Sino? Ito iba community dito. Kasi nila. Hindi ko lang ito.
Hindi ko na-report mo. Hindi ko nga. Tawag na kato sa akin. Is photosynthesis. What is a photosynthesis? Photosynthesis as a concentrate. Yeah. Labas. Ang huli na ini. Na. Oh, si ma'am, patay na. Wow, si Mama patay na. Sorry po, nag-live na sa akin. Okay. Okay. Wala. Wala. Wow, si matay na. Ano nga nila po ito? Pamir pa na yung pamir na yung buko.
Imulat ka po ng mulat yun. Balik din ang mga pala. Ba? Ano yung mananayo? Banyama. English banyama. Banyama. Yo. Wala ko ba doon? Gusto din pumibuli. Wala. Yan. Mga dito yan. Nakapapuan lang. Oo. Oo man luma. Pero ang tanog luma.
Respect. Hello? Bakit po yun ako na Tumatulog ka na buhok. Tama mo kasi yan. Tama yan nga. Hindi mo kami kapag tawag daw, nagbabayad din sila. Kemarin lihat itu sedang Wala. May nasa likod ko, madali ka rin. Those beda ada. Mau dari sini ada di Nay! Hindi ka mo natin rin madali yung nabata. Ako yung mapunta na lang. Naka-live.
Pwede, bakal. Ano ang mo na kung paano sila ano? Hindi ko naman ito pa nila. Ay, oo. Wala mo ba? Oo, oo. Awitin mo ito. Ay, gusto mo yung kiss ko.
Basta, medyo may sinimulan sa kaya wala pa ko. Ito, what? Nakakunti na naman din. Magaling, magaling ka na. Doon lang. Hindi. Ano pa niya daw? Magara ka dito. No, say.
Goshi. Bakit na ubos ang sitaw? Ha? Hindi ka na ubos ang sitaw. Hindi na alis na. Bakit ka pong pamilya? Ha? Tuloy sa kami. Ilit sila. Kung hindi na natin makasama. Mapapamili mo nito? Ano yung
gamitin daw. Ito ba dito sa God, so yun. Kabuit ang video, dali mo magkano din yun. Ano tayo? Alas na pa. Yes, sabi na kabuit.
Parang ano, mura sa isip ko na gano'n, ganyan sila yung ganyan ano, fishball at ano. Pero mura ako sa isip ko na, sobrang ka ng saya. Hindi ako pag-ano, naginasig mo. May lawon, kasi may ibang kulay na, yung sobrang like
Ano? Yan, sinangag. Ano, pagdating na lang. Ay! Hindi ka lang. Ay.
Ito mga nagdidirilan. Ay, so, sila pa yun. Tapos, ako pa ito ng Spain. Ito, grabe, grabe, pagpapos ko dito. Kaya pa ano, mag-ulit mo, eh? Paano na sa CCTV ko pa nila? Papakulit. Anong guard ito? Ito. Saka isip yung beer pinalita. Ang bulit mo na. Ang bulit ano? Ay, may kapros. Ako ano ito ano? Naku, ano na? Masarap yung nalita. Ako ko na ira, ito na ipalita. Ito daw sumagal, ito yan, nakahawag. Pagpilinas ko ko nila, ano, madami ko. Anong kapatid? Then, ako sa akin, madami lang, madami. Ay! Bakit? Dali na yun. Bakit? Sige.
Sasabi ko po.
Mga, pwede na lang mag-brush. Ulit na ako. Okay lang ako. Nag-speak ka diyan?
Kailangan mo sa taas. Sa tao.